meine Schuhe. Schön. Schön. Hast du schon? Nix? Doch. Guck mal meine Schuhe. Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayong araw na to, mag-unboxing po tayo ng sapatos. Ito yun guys. In order ko guys. Bubuksan natin. Wo ist die Schere hin? Du? Wo ist die Schere? Es braucht eine Schere. Ich habe sie dir gegeben. Die liegt nach oben. Dankeschön. Carla? Ito yun guys. In order ko guys sa Deichmann. True online. Tatang! Ganda, diba? Ganda ng sapatos ko. Ganda ng sapatos ko, guys. Ang ganda. Super ganda. Tsaka good quality siya. Maganda, di ba? Ang kulay nito, rose gold. Shit. Thank you for watching, guys. Hanggang sa susunod po. Bye! Welcome po sa tahanan namin. Ngayong araw na to, mag-unboxing tripod po tayo. Panoorin nyo guys. Mag-unboxing tayo ngayon guys. Ito siya guys. Huawei tripod selfie stick. Yan, ganyan siya guys. Maliit lang siya guys. Pero pwede to siyang pahabain. Binili ko to siya sa MediaMarkt. Mura lang pagkabili ko nito guys. Normal ang price nito, 39.99 Tapos, nag-sale sila ngayon. Nabili ko lang siya ng 29.99 Yan, sa MediaMarkt ko yan bibili. Mabuksan na natin. Mahirap pa paano ba ito pagbukas? Ayan. Buksan natin guys. Nasira tuloy. Ayan siya guys. Yan. Tapos ito yung remote control niya guys. Yan yung remote control niya. Tapos ganyan mo siya. Yan, ganyan mo siya. Maliit.
Maliit lang siya, di ba? Tapos, mayroon siya dito. Ano ba to? Na pwede mo siyang pahabain. Siya, ayan siya guys. Ito mayroong pipindutin dito na hahaba siya guys. Yan, pipindutin ko ha para humaba siya. Ayan. Yan guys, pwede mo siya selfie. Diba? Pwede siya, diba? Maganda. Maliit lang siya guys, pwede siyang ilagay sa bag. Tapos, baba mo naman siya. Yan. Tapos, lagay siya sa bag. Madali lang. Maliit lang siya. Tapos, ganun mo siya. Diba? Napakaliit. At saka napakamurang pagkabili ko. Lagay ko sa bag siya. Diba? Madali lang siya, guys. Napakaliit. Tapos, ilagay ko siya dito sa bag ko. Ayan. So, pwede na maglakwat siya kahit saan. Pwede mag-vlog. Pwede mag-selfie-selfie. Diba? Napakadali. At saka, mura lang pagkabili ko, guys. Sabit yung ano ko. Damit ko. At mura lang pagkabili ko. Diba? Tingnan mo. So, mayroon akong selfie stick. At saka, mayroon na rin akong tripod. Diba? Napakadali lang. Kapag iganyan mo siya, tripod na siya. Ayan. Tripod na siya. Tapos, kung gusto mo siyang i-selfie, pindutin mo lang siya. Ayan. Pwede na mag-selfie. Diba? Pagkatapos mag-selfie, close mo siya. Lagay mo siya. Piluin mo siya. At saka, ilagay sa bag. Ayan. Diba? Madali lang. Maraming salamat po sa inyong pagpanood. Don't forget to subscribe. Bye! Until next time.